3, 2, 1. Malagis ka. Ipuro sampay lang ata butong pakwan mo. Ngayon na minamdaman. Ngayon na may pagsok drinks mo. Nay, dati nga lang ay di bagbagada nga uli lang lubos. Kaapay. Walang nagpalaki. Ay, animal ka. Ay, tikang. Tikang ka. Ay, stop. Ay, Uncle, good evening. Na! Talong pangal na! Dudo nga ti pangal ti tao. Talong ti pangal na dati nga lakay. Saan mo talo? Ni, pangal 1, pangal 2, pangal 4. 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong upan. Every soul is every soul. Kaibigan yo! Kaibigan ko! Yeah, bring it up! Oh, among lagaro na nadya ko na wayan. Nagriribukang pailang kiritak, nak, lakay nga puntak. Bring it down. May uri lang masok niya lipuspos na. Ang kalkal mo tila kaya. Uy, at ang karurupa na dato. Sino? Ay, picture dyan, ti plastic na iti kwa chichirya nga moy. Ay, Uncle, good evening. Inya timadaydayaw managan mo, Uncle. Manuel. Uncle, ay, kabagyam ng Uncle Ariel. Uncle Manuel, manutawin niyo. 63, nasapa pan nakalungtot mo ah. Di ka pa'y nagparpara sa bakalangakang ka. Adi, 63 nga taon mo, Uncle. Ne, Uncle, nabati na dyan may isang chinilas na. Nalapsot. Sige. Ay, Uncle, ingat kayo. Turog mo ng kalagod, Nay. Sweet dreams, Uncle. Yes, bye-bye, Uncle. Batag kamal? Ang kabatag? Adi nga, 63 nga taon mo. Dapalang mo nga nayunan. Ano? Naumang ang bibiyagan. Awang balak mo nga at 63. Ay, 64. Ay, ang balak na. Kunang tatay mo kayo nga Hindi nayunan. ka malingay. Apaya. Pagkalagungan tatay tila kay tani ba x-ray dati. Ay, nakabangon ka di spotlight. Makikita X-ray min ka utak mo. damot dapiyot nang kala. Animal ka pa'y balot. Ayan, Uncle nga. Yan ang ganan. Manuel. Agda asawam. Ay, May alangano. langanin na. Agda asawam. Separate. Tangay, agda girlfriend mo. Awan. Kaya mo ti makaasawa? Ay, amo kailangan na mo masapol ti agpiro kon. At antoy kami kinisuling. Ang pili ka. Nagsurti ka no sak ti masawam la kay Manuel. Apaya. Hang kapag tartrabahuan. Wow. Hang kapag taltalunan. Surti ay. Hang kapag lablabaan. Maya. Hang kapag lulutpon. Wala ka. Hang kapag ininnawan. Kunlas ka mo aramidan. Inya. Hang kamangmangan. Ayun na. Di sa dulo di ka bigutan. Kasyaman ti asawa o Manuel. Ay. Di ka pulos pagsisidaon ti pagguong. Tapay. Ibuson ka pa jasay. Ay. Animal ka di nakarkaro nga matay ti sakay. Ay, Uncle Manuel, nga trabaho yun. Awan sa do. Sa mga ito nga itidad ingin, handa ka baling nga trabaho. Kasi inyutan, dapat adayi na lang ang tugtugaw, ang jogging, tag-exercise. So, hindi nga inya nga yung matitrabaho ide. Nagapukti kumpanya mo. Oh, Pinsyon. Ba, alala ka wawato nga pinsyon mo tatan? Paano nga yung 5-4. Mabalin na kasawaan nung makaawak ka, i-break kanto ti sumarunong aldaw. Ano maalam to di pension? Ang pili ka tatangkal. Niingin nga ukulan, winun suling nga ukulan maglaang. Agpili ka. Hindi kailangan buwan. Wow! Nautog mo dati pati ka na kay. Tatangkal, agad aramidan tayo niya. Mabubuyan na kami ba't ti Facebook, kas jay haan. Anak kami ang amaw. Ada makikita. Ay, makikita. Minya tayo white lady winupugot. Makikita na kami. Managangaw kami niingin niya kal. So na amin niya man tibagbagamit to'y angaw lang. Joke lang amin niya kal. So sa ibagami nga gwapo ka, joke nila. Kaya naman, sige natin ang kal ah. Ang final pass. Ang final pass. Kumansyon kayo pa eh. Dati ang kal. Hey! Amo ngay tangtangal daw ti sausage. Ang sausage dato. Inya ngay tataw. Lungganisa. Angkal, agay ayan tayo tatangarabi. Makiride on ka lang niya.
Tatakas daw. Nagkansong kami ti Ilocano song niingin. Wow. Luy niya tinarami ko kinyam eramidam kiniingin. Kasi No kinulding na taulo, kulding ang madjulok. no pinapispisan ka, papispisan Ay mo. palaso, may palapal ka. Kasi ang Manuel manipot ulo nga, papababa nga, maya nga karuba ni Manuel. Managpatigaw. Ang kapamainan mo pala kayo. Manipot ulo nga, papababa nga. Hoy, may kayo na. Nautog ka mo. Ay naamaw! Maya agar na palsiitan tataw. Kastansa ka talaga, syempre separated. Well, separate. Mano nga tawang kangawan na sawa mo? 15 years. Ay, na 10 years, 10 years, ay 10 years. Di ang maas-asa datan. Igok-gutat mo lang unan. Amo may palpalo ka. Ipalok mo ti kadaratan mo ko. Animal ka na rin. Kaya mo ti ubod ti bakla, ano may palok mo. Pagbigyan ka magkat. Pero ito nung kwabala na gawak ka pensyon mo. Ikidumang ka. Lagay ng kala. Pag-ayam tayo niya. So, ang kansyon tayo. Tatay gama. Sala na. Isa alam ni Suleng. Among takbalsay. Kaya na. Sige. Ika nam sikat ni Suleng. Sikat ko Tinisikat ko. Sikat lang amog ika ng dagitoy. Nagamin Uncle Manuel. Tilas ka ng igom ditoy. Na ipurtitis di kalman. Tilas ka ng igom ditoy bangir. Na kumatos. Ginaudi mo at nga nagigam ti suso ni Ingay. Na nga baktiwiting. So nga ito'y kalatan. Data, iti kagig gamang kala. Samot diti tangad. Animal ka, nungisong mo. Angkal, nung nairot, ibagam Ay, ura na ibagbagan, makita tamo nung lumitaw. Data, ang balsita, maestro, pasaw, aburay ka ingay. Apaya. Naglaning mo. Sobrang tilimot dati na tayo. Punasang kangkal Buhay na, tumangalan ingay. Kasi ang kala. Amoy sapsala. Kasi na wala ka ingay. Ringkas Jacob. Agatras ka. Kasi amoy sabsapat nalakala masiksikugan. Sige, umunog data kitabon na. Maipungod. Awan tuwag wagong no mismo ka. Kasi sige ulitin naman. Practice naman. Kasta. Punang mo niya niya data kasalang. Kasjay, atras abantilaan. Maestro, pasaw! Yata pang singarap. Mga mag-ingay. Naman nagpadigo ako. Buray ka. Maestro. Manuel, kumapalak mo. Siya mo't agbalsita mo. Uray no karkaro girayumak ikarkarigatak na isala ka. Ni Suleng inigaman tatay jisiko na. Siya mo't ditoy. Apay nagbabati mo dali ito ni ramay mo kasla ang tatag. Uy Suleng ni nagbabati ka. Kasla ang tatag. Uy, Uncle! Last night, pumpun no bigat, isabay mo dati yun. Pagitoy ko ko. Nagimar dato'y tangan na Suleng niyo. Kasla ko, kasla igis isang tol. Ang babawi at nga nagikawil ti ulaw. Apaya. Nang tuaw na. Makaali bes. Sige. Ni Suleng inig ka ng isikot na siya mo't ditoy. Nakita mo nagpupukan. Di bangir. Hindi ba nga? Basta. Ni Suleng inig ka man natatingot mo siya ditoy lulunam. Tano di ka malnaawan baka gutot ka. Siguro dati di mapagpukaw ang obispo ingay. Pultak lang ang obispo. Maestro, pasok. Ang tugaw ka ng kal. Tugaw Di ba ka. pati presidente nga Manuel L. Quezon? Dati man ni Manuel L. Quino. Kapag din pa. Kabirthday ay August 19. Ang kabirthday tayo agarod. Agosto 19 kangkal. Papada tayo. Papada kayo. Bana kayo Nagulay ka mabag. tami hindi makatugaw na nito. May malpagdaksan ka ba yun? Nasurukan din ba kami na tag? Sige. Sige.
Inigamak ulo. Ah! Nasimnalan! Ay, mabaina. Nakakatawa. Inigamak ulo. Ay, mabaina. Inigamak ulo. Ah! Ay, nadayo ka pa. Agure ka sulay! Ayan. Di ko nalaji kanson, inigamak ulo pa na mo papispisan. Pinapispisa mo gamit suna. Apay ko na. Apaya. Danang itang alis ay nasi ko niyo. Inigamak ulo. Ay, nadayo ka pa. Inigamak ulo. Ay, mababaina. Gusto na. Pero ka tabulgulo ka. Si Shamba dati buhok na dito. Inya, tibabati ulo ni Uncle Manuel. Inya tibabati ulo. Gusto mo na ulong Manuel. Dati ni nalawak inyam dati malilis. Tawag mo dito yung Uncle Muging. Muging. Dito pa yung Muging. Naglanig mo tibagbagin ang kulo. Aglulusong ka lana. Inigamak Muging. Ay, mababaina. Inigamak. Wow! Ay, mababaina. Gusto na! Minsan pa'y parusok at tarupan. Ay, Gusto mo mababaina. tayo sulit? Gusto na! Maulawa mo tipa sa pa'y katawaan na. Inya. Inya tibabati Muging ni Uncle Manuel. Agong. Ay, nag-iman ko tagong mo na kasla palatang tinyo. Pagpagay na malot niya. Ay. Nanalawa nga talaga ang tol ni August na Duterte ah. At Ay, ito ulit. di ba rin nakasta nalakakala makaanos to ka sa naagong mo. May nalawa. Nga nang kagsimsimin Awing. malmos ka. Titay agong. Ay, titay agong. Inigamak Agong. agong. Agure ka man sulay. Paya, Nagangsag! umisbukan ka? Nabang ka nagpauyaw eh. Ang naglalas Ang to. tayo kapunasan ka, nagangsag mata ng ulam mo. Ang tayo ukrada. Ay, mapalinaw. Inigamak agong. Agong mapapap. Inigamak agong. Agong mapapap. Inigamak agong. Kurana. Ay alayo ka pa ay ayanan. Inigamak agong. Agong makadugdugdong. Inya. Tibabati agong. Madi nga mabaling Hindi jingi. nga mabaling di pipik alang ang kawalon na ding iwat kaw. Kaputog ko mga ikawal dahil tingin makapay ko na. Paya. Makagaan na nga eh. Dito na eh. Dito tayong timid. Inigamak Gamak timid. ay mababaina. Gamak timid. Ay mababaina. Inigamak timid. Abay ka dyan sa ulaw. Ayan din. Inigamak timid. Pagaya mo ba? Inya tinakaumang ka. Ni ata suso winubra. Suso. Gusto ko na kayo na gusto ko. Inya tibabati timid. Na inya nasuro ka sa isim tamo. Karabukog. Dito tayo karabukog. Makabagkalag tipanok na lakaya. Gamak Ay mababaina. Inigamak. Ay! Ay mababaina. Inigamak tungod muna na. Ay agayo ka pa ay ayatan. Inigamak tungod. Ay mababaina. Nakamadanakan pidutong na ka na insaw. Inya tibabati tungod. Tengag niya sumarunaw. Suso. Tumader ka. Uncle Manuel, nadaanon mo dati pagbibiyag tubing. Agpili kay na kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Kanawan ka ni Gay. Ay sus, ang tilmo-tilmo na, kasi lalabaabon nga baka. Kita ang tatas si Ritom
sila. Siripon tanawa mo tanong ka nga lugi. Ang kami nga lugi. Manawaguyod data ikay. Upa nga guyod dato. Tatay, angkal, nuin niya tinaramid ko tabarukong mo isumad aramid ang barukong na Sige. Inigamak barukong. Wala ko na ito ay mababalina. Inigamak barukong. Ay, madlay, madidi marami pinagkal kong upat. Inigamak barukong. Mababalina. Inigamak barukong. Ay adayo ka pala. Ay mababalina. Kinautkot barukong. Ay, baday. Iting mati kinaut mo, itsuna kiniti. Harap ko ba'y nariyot kinyam na yun? Oo, kinautkot mo ngayon. Kinaut ko baro ko. Kinautkot barukong. Apay nagpiling ka, kas na si Kapay Lugi Kinautkot barukong. Ay mababalina. Aburay ka, di ba na ikaw ako? Inay ayam kot mo nga. Ay mababalina. Sa barukong muna na ay ayong kapay ay ayan. Inungwak barukong. Hop, aguray. Rado ka mo. Aguray tapunasan mo tatanong nga kababain kini Uncle Manuel. Sige. Inungwak barukong. Hop, aguray. Sige. Inungwak barukong. Dito yung pusong. Dala ito. Pusong ay sus, may sadakan lang eh. Maranon ko dito yung patultula. Sinudiligay. May na pusong. Arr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 r
Iti day pusong, awan di tayo ulo na angkal. Awan di tayo ulo na. Adata ni, amak ka sulay. Mapatultulak-tulak iti agsarwa. Pusong. Inigamang pusong ay agalo-along. Ay inigamang pusong ay agalo-along. Inigamang pusong ay adayo papayayayat. Inigamang pusong ay agalo-along. Nakatani ngay. Inya ti babati pusong ni Uncle Manuel. Data nagbaitan ti duwa nga silang mo. Na? Armas na karo. Armas. Ilan ang armas, Uncle? Nyatang armas. 29 win now. May waga. May huwaga. Wow. Mayat sa natang batok ka na. Nakabugkula lang ang tantatagay. At atangkal, halang nga babaling nga makigaman tababayak. Gamin niya. Well. Da kayo lang nga duwan. Di bali ni Ine. Baklas una, awan na kukaw niya. Sige, ilayak mo garo din ang kalman. Dinayat ka ba? Mudata pa. Basta. Ilayak mo. Layat pa ilang. Ay na po, makapanirbyos ka mo. Okay. Ni Layat intensyon mo, ko layat. sa mo igamang kalas. Inigamang. Aguray kay laya mo magkanyak Kapag lang tayo imang nga may sandas ta. Nagalas mo tilaban, bangkay. Tingnan ay di makataw. Ay, sus. Aguray ka sulen. Apaya, Panay mo ukol dato. apay nagatumaw ka lang. Uy, nagpakaut. Hey! Wow! Pinagpala! So malakay mo may wagay ngay. Panay mo ukol. Nagbagason. Baka nakatamang utol na. Baka buitong data. Kulay, yung naglungog, kas na ulo ubeng. Ang ka nakisabog ka ukang. Ada utol Kaya na. na yan naglungog. Inya, mang puto, mangilgapak pa nang tayo sa pau ko, balatong mo bigat. Okay. Ngaday sok number 5. Inigamapon na ay di makataw. Wow! Nararabigang may bang! Manaktak ka mo't mapanag. Inigamapon
pura na. Ay, what? Oh, ako. Hindi ka matenga. Ay, hindi makatenga. Basta, hindi ka matenga. Ay, hindi makatenga. Hindi ka matenga. Ay, hindi makatenga. Hindi ka matenga. Pura na. Ay, what? Pura may kada. Ay, hindi ka matinga. Ano yan? Ay, Tugon. Ingay! Di ba ka na? Agan anawal no, agay ayat. antay ang mga ukal din ay ganak. Talo ti sa ka na dato. Nakalugmang di may isa. Uy, nagbakaw. Sika. Takon. Apay ngayon kasi kanak ko lang to. Data kinabatit mo. Sumog kinabakit na di jay. Sagana kami siguro data. Sagana tibay kami. Sampay na yung sinam ni Bakil ko. Kadakton mo gaya. Hana makayanan. Naumat sausage. Wow. Kasi adalakat sardinas na. Naglumog kita man yun. Datang na eh. Nyag. Sayang Ayun, na. pagkamumuraan. Badutak. Alright, ayun, palakpakan nila ng Manuel Apo. Tama, no, dahil kanya na Apo kat hantayo Apo nga nagkatawat at pangalan. Ayan. Sagbay ta ka nga. Sagbay tayo nga limpasin Uncle Manuel. Agay ka man pa di YouTube video tayo. Tama palabas ni Manong Aldaw. Ada di kan YouTube. Si kamot ti representative iti Villanueva Bautista iti YouTube show ay YouTube channel iti Sulengdaos ban. Ayan. Agay ka Uncle. Ayan. Ayan, once again, salamat Uncle. Kamay saka na paragsakin niya may tatang Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan. Tulog Ako na ka, Uncle. itatay Uncle, sinundo na kayo dyan, itatay tulog na kamo lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Manuel, tayo tulog men. Dagiti mga yat, apo nga makipagtulod, ijay kay laeng likod. Ayan, Uncle Manuel. Hey, amin nga kasapulam, Uncle. Ipabalo may pati dati na Uncle. Kakalungon mo. Ipabalo may tapno at ang kagutot niya biyahe. Wow, atay kay kaya mo nga pabanglo, ipabalon mi mutten. At damat, iti barya taponsam, dahil bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Katsapay lang ko Uncle Manuel, tanasaya at ipakay karyam. Ijay ti umulwanan na suling tayo iti pagbintakan ti apo ini. Ayaw. Ay lisya nyo ba'y tadakis nga may sagit. Ne, maguray ka. Kamalago sa bulo yun. Ang sabi mo to. Ne, nagijay taga pagkatilungan. Hay, makayog pagkatilungaw. Ayaw. Ayaw ko rin ka, parang kay Tanod Apo ti Villanueva, umay kayo nagasin. Dakis nga may sagit datoy. Maglisi kayo, uray tita, lilisya nyo apo, hayaan nyo. Kati masagit na ni Manuel, isaruno na. Ayaw. Ne, guray. Pamilya ni Manuel, gagabin yun di manok, tano makakulipagpagpay. Nagitaw pili na mo, nagitaw bag. Benjiliko, tistay ruasag kay sa laeng. Pansit kang dinardaraan lang kargana. Ayaw, itulot tayo. Ay, ukol mo nga kastadisnog. Isumat ng tinangkin tay iagos mo. Ay, Manuel! Ay, niya, wala ka tiga. Ang kaining! Apay niya. May ni San Pedro, ang bis ng manok, flashlight ko tawin na. Ang alay, yusok yun. Alright, ayan na naman na namin di first set meetingin ang may paapog ang awin. Nagkakadwa tayo may apog, gingana alas 12. Tamang kami apot, yung 4 na oras na serbisyo. Nangrugi kami apot alas 8, malpas kami apot alas 12. Ayan, ang kayo pa'y ngagawawin apo, tatipay, tisuling daos ban, kata kayo tatangarabi kasla halo-halo. Umununog umimimas, Rumaprabi, puwing pintas. palakpakan tayo ng tigas ulit. Sa kiringin! Salamat, Naimbag, naimbag, narabiin.